Ganina pa kay ko galagot nimo ha. Na, Hindi ko ba? Ikaw pasa-pasa ba? ikaw ba? Ano man ka? Gitawag ka ganina, taka gitawag ba kay bukat kayong pandan to, di ka mulingi. Ano man ka? Sapot ko. Kapoy ikaw eh. Kapoy, kay. Masay na kapoy, anong gisapot mo na ka? Kapoy kita paspaso tayo sa away. Mangita tag-inom. Pasa-paso lang to. Kailangan kayo maglingo-lingo to. Paso tag-asawa eh. Makabad trip kayo. O ba? O ba? O ba? Unsa? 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 Ay wala. Wala. Oh, Unsa? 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 ay wala. Manag istorya sa kumigo ba? Katong, Gishare niya ko ah. dayon, yun ang gishare man mo sa kuha. Ang katawa man ka. Ay, ano ko niya? Ano naman niya? Ang ganda din mo dito. Sir!